Grabe, Good oh. morning po. Grabe ang smile ni Brigada Rachel. Ano na lang mo? Ano na, silent Smile mode na na lang lang. ka. Silent mode na lang ka para sa ikakaliligaya ng lahat. Tama. Smile na lang ka, Brigada Rachel. Yes, smile na lang yun ka ne. Ginalingling ko ang imuhang outfit subong Brigada Rachel. Ay. Maragid kang tag-iyag parmasi ba? Marakag half doktora nga marakag half pharmacist. Half security guard. Lilingan niyo si Brigada Rachel Ay, ari ako sa diri Facebook. ha. Ari ako diri sa atong Facebook live. Lilingan niya siya. Ano diba? tawag siya na? Naka-coat. Coat may tawag na? What? Coat ni, And then Coat ni siya. Bro, what are you talking about, man? Nga pinatinaw-tinaw kayo sa medyo nagambal nga tinaw pa sa lilingan niyo si Brigada Rachel. Tinaw pa sa kayo. Ayaw sa imong ID Brigada Rachel. ID ba na? ID Ano sling man ba na? siya? ID sling ni. Ibutan sa tunga ba? Ibutan sa tunga. Lilingan, anak. Ibutan sa tunga. Ano ba? Ayan. Anak ka rin haron. Ako rin nalooy. Amal na sa tama na mo. Hala ka rin. Damo na. 69 na to. Subong 86 na. Oh, wow! Sige, nagasaka pa na. Masaka ko na dagay-dagay. Hala ka rin na. Hi! Ang buhok mo naka-blonde na or kulagi na sa ano? Naka-ano ni siya? Sa sikat ng sunshine. Depende sa effects ng suga. Abi pula. Pula mga kapatid. Budlay day